Hello guys, good evening. Tag-ulan ngayon guys, grabe yung ulan sa labas. So nag-crave ako ng Jollibee guys. Gustong gusto kong kumain ng chicken. So yan, nag-order pala ako ng chicken na Jollibee. Samahan niyo ako kumain. Grabe, paborito ko talaga yung Jollibee guys. Grabe, ang sarap yung chicken. So tara na, kain tayo. Guys, nandito na. Dumating na yung Jollibee natin. Kaya, start na tayo. Buong araw hindi ako nakakain na. So ngayon, kakain tayo. Oh, may kensa pa. Open na natin. Bismillah. Nagbugas ako ng kamay guys. Oh, tingnan nyo. Ang sarap. Oh, ay. Ay, diba? Tapos meron tayong spag dito. Oh, spaghetti. Nilagay dyan guys kasi nga pag ulan ngayon baka maulanan. Oh, diba? Ay. Sarap ng spaghetti natin guys. Oh. Tapos yung kanilang Jollibee. Ang ating chicken. Chicken. Sarap. Bismillah. Hindi makapigil. Kukuha muna ako ng tendor. So yan guys, nakakuha na ako. Ang unahin natin kainin is itong spaghetti. Miss na miss ko na yung spaghetti. Ang sarap. Bismillah. Sarap. Ang sarap. Gutom na gutom ako. Sana all. Tingnan naman yung chicken niya. Ay, may plug pa. Look at that. Ang sarap. Ang laki. Itong pinakagusto ko. Crunchy. Sarap. Ito yung kanin niya guys. Grabe ang lambot ng kanin niya. Ilan ako kumain ng kanin niya. Grabe ang sarap niya guys. Alam niyo ba guys, marami ng food dito pero ang hinahanap-hanap ko pa rin is Jollibee. Pero yung Jollibee yung lahat dito kasi sa Pilipinas hindi masyado ako kumakain ng Jollibee. Dito, nung napunta ako dito sa Qatar, grabe, naging paborito ko siya. Kasi ang sarap niya dito. Ang lalaki ng chicken.
At syempre, ma-afford dito. Sa Pilipinas, hindi natin ma-afford.